matapos ang pandemic, balik sigla ang events industry sa Camarines Sur. Kaya naman sa kanilang ika-4 na Thanksgiving party, muling nagsama-sama ang mga events coordinators, photographers, stylists, makeup artists, hosts, musicians at iba pang bumubuo ng industriya. Thankful kami na nakabalik na ulit kami sa industry. We are now coping up sa nangyaring pandemic. We're back after the pandemic. We're still here, rocking each event. So I hope we still have more gigs, more blessings to come. Hatid ng Avenue Plaza Hotel ang aktibidad bilang pasasalamat na rin sa kanilang suppliers. Makulay at napuno ito ng excitement sa temang Disco Fiasco. This is an opportunity for the supplier and really to strengthen the partnership within the suppliers. Seryoso namang ibinahagi ng ilan sa kanila ang malaking papel na ginagampanan ng grupo. Kami ito nagtatauning buhay and at the same time nagtatabang to our clients para mas mapagyanan sa indang trabaho and mas makulay ang sarong event through suppliers. Siyempre, nandun na yung dugot pawis na nilalabas every event na kino-cover namin. Hindi lang pasasalamat ang layunin ng kasiyahan, kundi maipakita ang pagkakaisa na sa anumang hamon sa kanilang industriya, mananatili silang matatag at laging itutuloy ang laban. This is one way for us to unwind and also, update each other kung ano mga nangyayari, kumustahan, sayahan. Mas nakikita mo kung paano kalakas yung industry natin. Laban lang kahit anong mangyari. Shootan tayo ng shoot. Huwag titigan hanggang sa di makamit yung pangarap natin. Sin Nantes, CSN.